Hindi mas siguro kung maingay, madam. Baka matapos kayo sa yung maingay na ito. Maingay ba? Hindi mas siguro kung maingay, madam, no? Tastes. Oh, I think it's delicious. Delicioso and I think it's yummy. Hello guys. Sasakay ako ngayon ng bangka. Try natin sakyan yung bangka dito. Papunta dun sa kabilang area. Gonna try. Watch out. Ini kan sakay ko. Bulan ako kasakyan niyo. Sakay na si longboard. Sakay tayo. Sakay ko part. Grabe ang longboard bikes experience. Kaya dogbird tayo. Dogbird. Pip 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 pip. Oh, lapit na. Up. Okay. We're headed to the port of Davao. Oh, may dolphin to this place. May dolphin. Hinante baka may dolphin. May whale. Nalunod. Ano, see? This is the Bunker 1 River. Sabot ng barko ba eh? Sabot ng barko. Oh, ganyan lang pala to. Okay. Bam, okay. Ganyan lang pala. So, patayo na tayo at saka okay na. Sila. Hindi man ako kilala ng mga tao dito guys. Hindi nila ako kilala kaya I am free to walk. Uy, these are nurse. May nurse dito doon. Oo, diba? Hindi nila ako kilala dito eh. Kaya, okay lang. Ay, headed to City Hall. Quick. Oh, see? Yung walking ako. Hindi ako kilala mga tao dito eh. Siyempre, hindi ako kilala. Bye-bye.